LuckyZel Vlog. And for today's video po ay nandito tayo ngayon sa CAMSUR Watersports Complex. So, ito tour ko kayo. So, let's go! Mamay naman. Kasama ko ngayon ang aking mother. Hi, say hi. Ito po ang aking mga kasama. Hi, I'm Aaron. Hi. Hi guys, welcome. Hi guys, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Vlogger din ako pero di ko in-upload. Inuga ka na kung mag-edit. May nakamo. Ito na. Sabi ka ni ganito. Boy, picturean mo na ako sa mirror. Hindi na, picturean ko sa mirror. So, dito po may tubig. Ayan po. Manay naman sa Punta na lang po tayo sa amin. Salamat po. Sabi na sinda mo. Bago yan, inuman. Mag-intaw. May pasok ako. May password eh. Dabo mo. Di man niya niya ako pwede. Ayan ka na makit. Lahat. Tanggalan na ako. Dapat pala, napaarog kita ka dito sa puno. Dapat nababay ka. Video din. Hello! Hi! Marang mabayad man din ang vlog niya. Ay, Nonoy!
Ramrad kita mag-yan sa daan ka. Patras talaga kang mag-agi. Patras talaga. Ma'am sir, magandang gabi po. Pasuot po ng face mask and observe social distance po. At paalala po, iwasang umawak sa Christmas light. Maraming salamat po. Wow! Ay, ikaw man may kapot. Maulan. Inda. Dali na ma. Yan, pipindutan mo nga rin. Dali na. Hindi kayo isip kong na-picture na to. Kamu, mag-picture ka mo. O, dali. Masakay ka dyan. Sakay. Bawal ang bata. Nakapicture na ba sa si ate ng ban? Ulongin na lang. With egg? Plain lang. Ay, tara. Inda. Kamu. Oh. Lami. Oh. Kain muna po kami ng lomi. Nagutom ang mga lakwatsera.
Maraming salamat po sa aking mahigit 4,000 subscribers na patuloy na sumusuporta sa akin. Thank you so much po.